Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pabahay para sa 6 na milyong Pilipino, planong itayo sa Palayan City, Nueva Ecija. Mas malaking budget sa agri-sector, dapat magresulta ng mas mataas na rice production ayon kay Representative Vergara. Rocket debris na-recover ng Philippine Coast Guard sa Subic, Zambales. Mga bagong opisyal ng Siwala LGBTQIA+ Federation sa City of San Fernando, Pampanga, patuloy na lalabanan ang diskriminasyon. At ika-4 na Bong Pineda, isa sa pinakamalaking golf tournament sa bansa ngayong taon. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin po. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Tatlong probisyon sa ilalim ng mahigit 5.2 trillion pesos sa national budget o General Appropriations Act para sa fiscal year 2023 ang binito ni President Ferdinand Marcos Jr. Kabilang po dito ang Department of Labor and Employment National Labor Relations Commission o DOLE NLRC Special Provision Number 1, Use of Income. Paliwanag po ng Pangulo, hindi nito inaprubahan ang naturang probisyon dahil bahagi na ito ng revenue at financing sources ng fiscal year 2023 National Expenditure Program na isinumite sa Kongreso. Hindi rin umano authorized ang National Labor Relations Commission na gamitin ang income nito batay sa umiiral na batas. Nabito rin ang Department of Education Office of the Secretary Special Provision Number 4. Ito po ang Revolving Fund of DepEd-TV dahil wala umanong batas na nagpapahintulot sa DepEd na magtatag ng isang revolving fund para sa nasabing programa. Habang hindi rin inaprubahan ng Pangulo ang Special Provision Number 4 na branding campaign program ng Department of Tourism na nagtatakdang listahan ang functions ng executive branch para ipatupad ang RA 9593 o ang Tourism Act of 2009. Sa ilalim ng naturang batas, inaatasan ang DOT na isulong ang turismo para sa pagpapaunlad ng socio-economic at cultural sector ng bansa. Umaasa si Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara na higit na mapapataas ang rice production sa rehiyon kasabay ng pagkakapasa ng mas malaking budget para sa agrikultura sa taong 2023. Ayon po sa mababatas mula sa Rice Granary ng bansa, dapat masubaybayan ang pagbaba ng pondo at mga proyektong makatutulong sa naturang sektor. May ulat si Paulo G. Santos. Matapos aprubahan ng palasyo ang 5.2 trillion pesos national budget para sa taong 2023, umaasa raw si Representative Ria Vergara na higit na tataas ang rice production sa bansa dahil sa mas mataas na pondong inilaan sa Department of Agriculture o DA na pinunuan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kalihim. Ayon sa kinatawan ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija, 39.63% ang inakyat na pondo para sa agrikultura. Batay sa unang budget deliberation ng Kamara, mas mataas na ito ng 46.5 billion pesos sa dating 117 billion pesos na pondo. Ako natutuwa kasi itong budget na to is for the first time the Department of Agriculture mas malaki ang budget na inilagay, and I think kasama na din dyan is ang ating mahal na Pangulo is the current Secretary of Agriculture. And so this is the first time that agriculture has, hindi siya kasing taas ng DepEd or DPWH, pero significantly higher siya.
in the past years. Sa laki ng budget sa agrikultura, kailangan umanong maging mausisa ang mga magsasaka kung papaano na ibababa sa kanila ang mga programa ng gobyerno. Kabilang na umano rito ang paggamit ng Rice Competitive Enhancement Funds na galing sa taripa ng mga inaangkat na bigas. Talagang nakabantay ako dun sa gamit ng Rice Competitive Enhancement Fund, yung 10 billion na taon-taon na dapat gastusin para sa mga magsasaka. Na this 10 billion allocated dyan is 5 billion for machinery and equipment, then 2 billion I think for seeds and fertilizers, 2 billion for training, and 1 billion for financial assistance. Pero something like that. Bilang kinatawan mula sa rice granary ng bansa, naniniwala si Vergara na kailangan ang mga batas na higit na magsusulong sa ikauunlad ng agriculture sector ng bansa. Unfortunately, this is going to end na in 2024. In 2 years. Kasi 6 years lang to. And I really want na sana we can extend this. I will file a bill so we can extend this retail competitive enhancement fund. Dahil ako nalulungkot, hiningi ko to during the budget, yung tinatawag nilang rice roadmap ng Pilipinas, kung saan ba tayo papunta sa rice tariffication law. Ano ang dapat mangyari pag nakatapos na ng 6 na taon na naisabatas na to? Guminhawa na ba ang ating mga magsasaka? Kumikita na ba sila? At nalulungkot akong sabihin na hanggang ngayon hindi pa sinasubmit sa akin ng Department of Agriculture. Pagdating naman sa usapin ng reforma sa Philippine Crop Insurance Chapter, hindi raw dapat limitahan sa mga kooperatiba ang access sa insurance benefits, kundi dapat maging bukas daw ito pati na sa maliliit na magsasaka. The Philippine Crop Insurance Charter to be amended so that all farmers, kahit may walang utang sa bangko, kasi usually ang mga magsasaka lang na umuutang sa bangko ang nagkakaroon ng PCIC insurance. Pero now we said dapat itong insurance na to is for even the farmers that have no debts dahil silang may mga umuutang sa mga 5-6. So dapat yung maliliit na farmers ay may crop insurance. So this is a refiled bill from the 17th Congress and I'm hoping na pumasa ito on my last term. Higit 200,000 magsasaka ang nakarehiso sa tanggapan ng Department of Agriculture Region 3. Ayon kay Direktor Chris Pulo Bautista, 9 bilyong piso ang hiniling nilang alokasyon para sa taong 2023. Isa umano sa malaking popondohan dito ay ang fertilizer dahil ito ang pinakamalaking gastos sa farm input. Ng opisyal, kahit na maibigay ang malaking budget sa kanilang ahensya, kailangan pa rin nila ng suporta mula sa mga lokal na pamahalaan. Halos 50% ng 9 billion is fertilizer. Ang sa akin is yung food production natin, hindi lang po yan trabaho ng Department of Agriculture. Malaki po ang role ng local government units, yung mga extension workers natin. So, ini-encourage ko sila na with that assistance coming from the national government, sana tugunan din ng ating mga partners sa local government units ng sigasig na pagbibigay ng paggigiya sa ating mga farmers towards doon sa mga paggamit ng mga modern technology. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, 17% o higit 722,000 metric tons sa 4.94 million metric tons sa total rice production ng bansa nitong first quarter ng taon ay galing sa Central Luzon. Noong taong 2021, nakapagtala naman ng 2.92% increase sa rice production ng rehiyon. Katumbas ito ng higit 3.7 million metric tons. Isang pamantayan daw ng patuloy na pagsigla ng ekonomiya ayon sa National Economic Development Authority o NEDA Region 3. Ang mga numerong ito ay patunay daw na ang Central Luzon pa rin ang rice granary ng bansa. Malaki raw ang papel ng rehiyon sa pagtitiyak ng food security. Isa sa mga prioridad ng Administrasyong Marcos Jr. alinsunod na rin sa kanyang medium-term fiscal framework sa 8-point socio-economic agenda.
Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking ng Palayan City Township Housing Project sa Nueva Ecija, Miyerkules, December 21. Ito'y bahagi ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino program, isang flagship housing project ng Administrasyong Marcos para sa 6 na milyong Pilipino. Batay po sa disenyo, mayroon itong 44 na gusali na maglululan ng 11,000 housing units. Ayon sa Pangulo, ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino program ay idinisenyo para bumuo ng mga komunidad kung saan ang mga service facility, infrastructures, amenities at maging business opportunities ay malapit sa development sites. Ang nasabing programa ay naasahang makalilikha rin ng humigit kumulang 1.7 million jobs bawat taon mula po yung 2023 hanggang 2028. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, LTO office na hindi tatanggap ng national ID bilang proof of identity, pagmumultahin ng 500,000 pesos. Pagsasabatas ng National Land Use Act at suportado ng ilang leaders sa Central Luzon. At advanced skills training sa 10 pangunahing sektor, bahagi ng employment roadmap ng DOLE sa 2023. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, inatasan ng Land Transportation Office o LTO ang lahat ng tanggapan nito sa buong bansa na tanggapin ang Philippine Identification o PhilID at ePhilID card o mga national ID bilang katunayan po ng pagkakakilanlan sa lahat ng transaksyon. Kasunod ito ng mga reklamo na hindi umano kinikilala ng ilang opisina at empleyado ng LTO ang PhilID at ePhilID. Ayon sa ahensya, ang PhilID ay tinuturing na valid proof of identification batay na rin sa LTO Memorandum Circular No. 2021-2272 na inisyo noong July 2021. Nakasaad dito na pwedeng gamitin ang PhilID card at ePhilID para sa aplikasyon ng motor vehicle, driver's at conductor's license at student permit. Kaugnay nito, nagbabala ang kagawaran na pagmumultahin ng 500,000 pesos ang sinumang empleyado ng LTO na hindi tatanggap ng PhilID card at ePhilID sa kanilang transaksyon. Alinsunod ito sa mga probisyon ng Section 19 ng Republic Act 11055 o Philippine Identification System Act. Samantala, ang sinumang opisyal o empleyado ng gobyerno na gagawa ng kaparehong paglabag ay papatawan ng perpetual absolute disqualification sa paghawak ng anumang posisyon o trabaho sa gobyerno, kabilang po ang government-owned and controlled corporations o GOCCs at kanilang mga subsidiary. Ilang local leaders sa Central Luzon ang nagpahayag ng kanilang pagsuporta sa pagsasabatas ng National Land Use Act. Ayon po sa kanila, makatutulong ito upang maggamit ng wasto ang mga lupain sa bansa na mahalaga para sa pagtitiyak ng food security. May ulat si Paulo G. Santos. Naniniwala raw si Bulacan Governor Daniel Fernando na hindi mapipigilan ang pagtaas ng presyo ng lupa sa Central Luzon. Ito'y bunsod umano ng mabilis na development sa mass transportation system
gaya na lamang ng North-South Commuter Railway na magdurugtong sa rehiyon sa Metro Manila at Calabarzon. Dahil dito, higit na kailangan na umanong maisabatas ang National Land Use Plan Act upang sa gayon ay mapangalagaan ang mga lupang nakalaan para sa sektor ng agrikultura. Whether you like it or not, tataas ang presyo ng lupa sa Bulacan. Papasok ang mga investors, foreign and local. Kaya ang dapat nang bantayan ng LGUs ngayon ay yung Comprehensive Land Use Program. Tingnan ngayon kung paano kayo i-manage. Kasi baka mamaya magligwag-ligwag, hindi basta parang chapsuy na halo-halo. Kinakailangan nasa uniformity, organized ang dapat dito para maging maunlad tayo. Giit ng gobernador, parehong mahalaga ang infrastructure development at agriculture industry sa rehiyon upang matiyak ang pag-unlad ng mga mamamayan. Yung infra is, given. Papunta na yan dito sa atin. So, kinakailangan lang bantayan. Babantayan natin lahat yan. Siyempre, alalayan natin ng agriculture. Yung food security, mahalaga po ito. Sapagkat we don't know yet what will happen sa darating na panahon. Batay sa datos ng Department of Agrarian Reform o DAR, mula 1998 hanggang taong 2022, umabot na sa 15,000 hectares ang dating agricultural land na nai-convert sa residential at commercial use. Habang higit 3,000 hektarya lamang ang hindi pinahintulutang i-convert. Pagdating sa usapin ng pangangalaga sa kalikasan, makatutulong din daw ang National Land Use Act. Ayon kay Wilson Trajeco, ang hepe naman ng DNR Environment Management Bureau ng Central Luzon. With our pronouncement of our Secretary Antonio Yulo Loizaga, we fully support the Land Use Act na ipapasa ng Senate at saka Congress kasi naka-innovation ito para at least yung mga gap sa mga pag-issue ng mga title at saka mga ng Comprehensive Land Use Act, may isa na lang comprehensive ang dating. We fully support yung paggawa ng batas na ito. Samantala, marami pa raw dapat siyasatin sa pagbabalangkas ng naturang batas ayon kay Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara. Si Vergara ang tumatayong chairperson ng Technical Working Group para sa National Land Use Plan sa Kongreso. Bilang chair ng Technical Working Group ng National Land Use Plan sa Kongreso, ayon kay Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara, marami umanong dapat siyasatin ngayon sa muling pagbalangkas ng naturang batas. Isa na dito ay ang pagsiyasat sa mga best practices LGU sa bansa. Paulo, I'm the Technical Working Group Chair of the National Land Use Plan. Medyo ang dami, there's 14 bills that we have to put together and try to consolidate into one mother bill, and we're still working on this, but this is also a priority agenda of the president, and we're waiting for also the inputs from the executive department so that when we craft this bill, it's nakatugma siya dun sa existing, kasi nasa batas na yan this Comprehensive Land Use Act. Ang gusto kong tignan is, may mga probinsya at may mga syudad that have implemented this successfully. And Cabanatuan is one of them, Tarlac Province is one of them. So we're also looking at what they did so that we can get the best practices of cities like Cabanatuan and Tarlac and put them in the bill para we don't start from scratch. Because there are areas in our country where this has been done very well. But what the president wants nga, it's like dapat it should be uniform across the Philippines. Hindi yung bara-bara ito. Gusto niyang gagawin niya, hindi susunod. I mean, they want talaga na LGUs follow this. So that's the challenge, to come up with a bill that will be usable and applicable na talagang masusundan. Tiwala naman daw si Vergara na maisasabatas ito, lalo na't kabilang ang nasabing panukala sa 19 na priority bills ng Administrasyong Marcos Jr. Paulo G. Santos, taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 News. Atin to.
Nakikipagtulungan ngayon ang Department of Labor and Employment sa Department of Education at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para mabigyan ng kasanayan ang mga Pilipino na kanilang magagamit sa iba't ibang uri ng trabaho. Ayon po sa DOLE, kanila umanong isinasagawa isang employment roadmap para sa taong 2023 hanggang 2028. Magsasagawa ito ng mga hakbang upang lumikha ng mas maraming trabaho at mabigyan ng kinakailangang kasanayan para iangkop ang kakayahan ng mga naghahanap ng trabaho at manggagawa sa mga makabagong teknolohiya. Kaugnay nito, tinukoy po ng DOLE ang 10 key employment areas para sa susunod na 5 taon. Kabilang sa mga ito ang agriculture, health, tourism, manufacturing, transportation and logistics, information and communications technology o ICT, education, creative industries, energy at construction. Bunso nito ay inaasahang magtatayo ng TESDA ng ilang innovation centers sa bansa na mag-aalok ng high-quality technical training programs at iba pang kurso na naaayon sa mga kinakailangan ng iba't ibang sektor para mas mapadali ang paghahanap ng maganda at maayos na trabaho. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Na-recover ng Philippine Coast Guard o PCG at ng mga mangingisda ang isang hinihinalang rocket debris malapit po sa Subic, Zambales nitong Sabado, December 17. Ang naturang debris ay pinaniniwalaang mula sa Long March 5B rocket na nilaunch mula sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan, China noong October 31. Ang mga na-recover na metal at plastic debris na may sukat na 2 metro, ang haba at 4 na metro ang lapad ay nakitang palutang-lutang sa karagatan 55 nautical miles kanluran po ng Subic, Zambales. Bunso nito, nananatili umanong alerto ang PCG upang matiyak ang kaligtasan ng mga sasakyang pandagat, gayon din ang mga mangingisda. Labanan ang diskriminasyon at isulong ang pantay na karapatan. Ito raw ang pangunahing layunin ng Siwala, isang samahan ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa siyudad ng San Fernando na nito lamang Martes ay naghalal na ng mga bagong opisyal. Kilalanin natin sila sa ulat ni JM De Jesus.
Ang patuloy na pagsusulong ng mga karapatan ng miyembro ng LGBTQIA+ community ang prioridad daw ng mga bagong halal na pinuno ng Siwala LGBT Federation sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Taong 2016 nang maitatag ang Siwala LGBTQIA+ Federation. Ayon kay Rick Canlas, ang president-elect ng grupo, patuloy na nararanasan ang kanilang hanay ang diskriminasyon dahil sa piniling kasarian. Minsan po sa mismong bahay, no, sa mismong bahay, nadidiscriminate ang ating mga kapatid na LGBT, lalo na po yung mga bata po, no, yung mga usually mga 15 ganun sa school. So ang masakit lang sa loob namin na mismo mga kapamilya nila, no, mismo kamag-anak, sila yung po mga perpetrator po. So, ang ginagawa po natin ay parang nire-refer din po natin sila sa mga nakatataas na agency like yung DSWD, mga PNP, para po ma-solve kung ano man po yung nagiging issue po nila. Martes, December 20 na magtipon ang nasa 900 miyembro ng Siwala LGBTQIA+ Federation buhat sa 35 barangay ng lungsod para sa kanilang Christmas party at General Assembly. Bukod kay Canlas ng Barangay Lourdes na naihalal bilang presidente, iniluklok din bilang vice-presidente naman si Arlen Mercado ng Barangay Juliana. Si Edison Mandap naman ang naihalal ng sekretary, treasurer si Darwin Generalao, auditor naman si Erwin Briones, uupo naman bilang Public Information Officer si Nick Fajardo, habang miyembro naman ng Board of Directors sina Jun Intal, Sonny Nukup, Jeff Gando, Den Sikat, Maui Galang at Jasper Reyes. Napakahalaga po ng ganitong pagtitipon na po ng mga General Assembly para po maisabi o maisiwala, maihayag ng mga ating mga kapatid na LGBT member yung kanilang mga saloobin. At ito rin po ay isang preparasyon para sa gagawing programa para sa 2023, yung mga plans, mga program, mga activity. So mahalaga po talaga ang isang pagtitipon na ganito. Panawagan ng grupo, wakasan na ang diskriminasyon sa kanilang hanay at kilalanin ang kanilang mga ambag sa komunidad. Huwag po natin i-discriminate ang mga LGBT dahil alam naman po natin mga LGBT magaling, madiskarte po yan. So, bayo po i-discriminate lawin nyo pa po pangatao, pero alata po karapan discriminate na rin LGBT, lalong-lalo na rin LGBT, basta LGBT is LGBT. Tiniyak naman ni Mayor Vilma Caluwag na magiging inclusive ang kanyang pamumuno at hindi mamimili ng kikilingang kasarian. Nangako rin ng suporta ang alkalde sa LGBTQIA+ community. Lahat naman sila nabibigyan natin ng pansin. Kaya napakahalaga na meron silang mga opisyales kasi ang mga officers nila ang magiging boses nila, no, para sa kung ano yung mga pangangailangan nila. At ito namang city, nakabukas tayo sa lahat at pinagtutuunan natin sila lahat ng pansin. So, walang naiiwan dito. Kasi kailangan, inasikaso mo yung isa, aasikasuhin mo rin lahat talaga. Hindi pwedeng isa lang ang pinapriority mo. Hindi. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Inanunsyo ng Securities and Exchange Commission o SEC na simula 2023, online na po lahat ang payment transactions ng kanilang tanggapan bilang bahagi ng Zero Face-to-Face Transaction Policy. Ayon po sa SEC, lahat ng bayad ay tatanggapin lamang sa pamamagitan ng Electronic System for Payments to the SEC o ES-PaySec na maaari pong i-access sa kanilang website o saan mang branch ng Land Bank of the Philippines sa buong bansa. Simula po yan sa February 1, 2023. Bunso nito, isasara na umano ng komisyon ang mga cashier's office sa kanilang headquarters, maging sa lahat ng kanilang extension offices. Ibig sabihin, lahat ng over-the-counter transactions ay tatanggapin lamang hanggang January 31. Ang paglipat sa online payments ay alinsunod sa Zero Contact Policy at Automation of Business-Related Transactions. Namandato po ng RA 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Bahagi rin umano ito ng digital transformation na isinusulong ng gobyerno upang mas mapadali ang proseso ng mga serbisyong pampubliko. Ang ES-PaySec ay isang web-based system kung saan maaring magbayad ang publiko gamit po ang debit at credit cards maging sa pamamagitan ng digital wallets.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, higit 1,000 golfers ang nakisaya sa ika-4 na edisyon ng Bong Pineda Cup na ginanap sa Pradera, Lubao, Pampanga. Ang mga nagwagi sa iba't ibang kategorya, kinilala sa awarding ceremony nitong Martes. Ang balitang sports, ihatid po sa atin ni Angelica Cara. Matapos ang 7 araw na tagisan ng galing ng mga golfers sa ika-4 na edisyon ng Bong Pineda Cup, ay pinarangalan na ang mga nagwagi sa closing ceremony na ginanap sa Pradera Golf and Country Club nitong Martes, December 20. Ang Bong Pineda Cup ay ang isa sa pinakamalaking golf tournament sa bansa ngayong taon. It was started by our first patriarch, my father, Bong Pineda, and December kasi birthday niya. So, nataon na ang birthday niya, Christmas season din. So, parang nasabay lang and di ba masaya, Christmas, may tournament, may raffle, may gatherings. Higit 1,400 golfers ang lumahok sa naturang tournament, kaya naman mula sa 4 na araw ay in-extend ito sa 7 araw. For the first time, we have players all around from the Philippines. From Zamboanga, from Basilan, from Tawi-Tawi, from Baguio, from Cebu. For the first time, everyone wants to join this tournament. 5 divisions ang binuksan para sa mga manlalaro. Naiuwi ng Bicolana na si Sheila Ward ang kampyonato sa Ladies Division. Si Rudy Amata naman ang nanaig sa Senior Division. Nakuha naman ni Drew Uligan ang top spot para sa Class C Division. Tinanghal namang panalo sa Class B si Rodel Matias at si Michael John Uy para sa Class A.
Overall champion naman si King Steamer na nakakuha ng 66 points. Kwento ng mga golfer, bukod sa tropeyo ay dala rin daw nila sa pag-uwi ang magandang karanasan at ang nabuong pagkakaibigan sa tournament. Actually, this is the very best tournament all over the Philippines. The best talaga siya. And then, dito kasi talagang it's not only you will experience the good of the golf course, which is you will enjoy everything from the very beginning, from the registration, from everything. Kasi they're really taking care of us here very, very well. Oo, marami akong nakilala. Masaya ito. Sana maulit-ulit next year. So next year, may balak po ba kayo kung yung Oo. Bong Pineda, sasali po kayo? Siyempre. Tsaka, tingnan mo naman ang papremyo. Nakakatuwa. Bukod sa awarding ceremony, higit na sumaya ang gabi dahil sa 20 million pesos worth of raffle prizes na 3 sasakyan at isang golf cart na inihanda para sa mga manlalaro. Samantala, nakatakda namang idaos ang Governor's Cup Golf Tournament sa Pradera sa darating na April 2023. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. 4 na alumni ng Holy Angel University ang nakapasok sa top 10 ng December 2022 Aeronautical Engineering Licensure Examination. Nasungkit ni Ana Pauline Solvedilla ang top 4 spot na may 89.55% na grado. Sinundan naman ito ni Amos Matthew Portugal na top 5 matapos makakuha ng 89.05% rating. Top 7 naman si Daniel Flores Manyala na nakakuha ng 88.35% sa pagsusulit. At top 8 si John Paulo Ferreras na may 88.25% rating. Batay po sa datos ng Professional Regulation Commission, 843 ang kabuang bilang ng mga nag-take ng December 2022 Aeronautical Engineering Licensure Examination. At sa bilang na yan, 351 ang pumasa. Alamin naman natin na magiging lagay na ang panahon mula po kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan po sa layong 210 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Davao City. At shear line naman po nakakaapekto dito sa may silangang bahagi ng Southern Luzon. Samantala, northeast monsoon o hanging amihan pa rin po nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Calabarzon at Aurora, maula po ang papawirin na may mga pag-ulan, dulot po ito ng northeast monsoon o amihan. Gayon din po sa Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga at Davao Region, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line at ng low pressure area. Ang natitirang bahagi po ng Luzon ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihina mga pag-ulan. Ito po ay dulot ng northeast monsoon o amihan. Ang natitirang bahagi pa po ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan ng mga pulo-pulong mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Ito po ay dulot ng extension ng LPA o yung trap ng LPA at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte po ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil sa mababang lugar po ay posible ang mga flash floods at sa gilid naman po ng malubunduking lugar ay prone naman po kayo sa mga landslide. Kaya pinag-iingat po ang lahat, maging vigilant po tayo.
mga balitang nakalat ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa ating pong TikTok, CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang ating website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Maraming salamat po. Samantala, 4 na araw na lang, Pasko na.